So what is up sa inyo mga Lodi, no? So palis na naman po tayo. And today, yan, nakikita nyo, yan. Ngayon kasi is pupunta tayo ng Baler. Yes, Baler. It's gonna be another travel vlogs. So, syempre sa pagpunta namin ng Baler, hindi naman pwede na hindi kayo kasama. So here we go again for another travel vlog. So let's go. In 3, 2, 1. Yo guys, so ayun, nandito na kami ngayon sa resort, no? Medyo mainit. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan, nasa likod ako ng van ngayon. Nakikisilong lang. So pasok lang ako sa loob, tapos shoot siguro ako mamaya. So guys, kakatapos ko lang kumain and nagpahinga lang ako ng konti. And yung mga kasama ko nagsashot na sa labas. So samahan ko na lang sila. Hindi ko na siguro ipapakita yung table sa labas dahil may mga alak and everything na kasama. So, just to be more content appropriate, okay? Sasama ko na lang kayo mamaya pagka lumabas na kami ng beach and maliligo na kami. Siguro yung GoPro na lang yung gagamitin ko para at least kahit mabasa, hindi masira. Okay? Tomorrow. Wala akong kape guys. Para habang nag-aabang, tamang kape lang tayo, diba? Tamang kape lang tayo habang nag-hintay guys. Yan. Yun Ayan. Ayan guys, ito talaga yung masarap gawin dito. Ito. Ayan. Ito talaga yung tama. Few inches later. Yan, so guys, palit lang ako ng camera para makapunta tayo sa beach. Let's go. Welcome to the black sand of Baler. Ayan. Yo, what's up? Ito mga lods. What's up mga kajutay? Welcome to Baler! So guys, may kasama rin tayong isang tanga pa dito na parang kagaya natin. Angela sa loob na guys, subscribe na kayo sa channel niya. Yo! Ayan guys, Ayan yung mga kasama natin. Ayan Ayan kabayabas na. May body ba? Oo naman. Welcome to the black sand of Baler. kung sa Boracay may white sand, dito may black sand. Ayan black and green. Oy, hindi kayo maliligo? Hoy! Hindi kayo maliligo? Uy! Holy shit! Mga big waves. Hindi naman yata ako
natatagal dito guys. Wow! Uy! Lakas! Ayan guys, so ganito kalakas. Tayo-tayo lang tayo guys dahil medyo malakas yung alon. Bata ngayon ako. Hindi pa naman ako marunong lumangoy. Medyo malaki. Wala, mahina. Mahina! Yun, so guys, kakatapos lang namin magsiligo. Ayan si Joey na naka-1,000 picture na yata. 900 pala? Si Glenn. Ayan yung cameraman natin for today, si Glenn. Cameraman / editor. Ayan, dahil hindi nakasama si Coach Will. Dapat si Coach Will yung cameraman / editor. Eh, kaso wala siya. So, si Glenn na lang. Ayan si Pia. Say hi to Tia. Hi! Our video queen. Say hi to Jello, our TikTok. Ayan si Jello. Our TikTok king. Ayan, at bagong kabayabas. Vlogger. Nakakabayabas. Si vlogger guys. Subscribe ko sa channel niya. Ayan, kakabili niya lang ng bagong camera. Ayan. Saan mo binili? Buda. Kajuta. Ayan, nandun si Kajuta. What's up mga chutay? Samahan na marurupok. Mamatay na mga marurupok. Uy, patay. Mahina! Naghahanap po sila ng nawawalang charger. Balik mo kung sino kumakas. Galit na galit po. Kumukulo yung tosino. Jello, balik mo na. Ano siya? Si Marlon po, ito po siya. Ang nawawalan. Ang suspect. Sino daw po yung kumuha ng charger ni Marlon? Milagro. Ang biktima. Oy! Angel. Yun. Hi! Mga bobo! Ganon? Mga bobo. Hi mga bobo! Andito Hindi, ito. kami. Kung ikaw ay magbablog, ano yung intro mo? Ikaw muna. Ayoko, di ko alam. Sige na. Hello mga bobo! Next. What's up mga chutay? Alright! Marlon. Charger namin Marlon. niya. Yung charger ko! Ayan guys, so paalis na kami. Ayan si Marlon din niya parang nakikita yung charger. Guys, Baler Museum muna tapos bili na ng pasalubong tapos uwi na. So, maraming salamat. Kung umabot ka sa part na to ng video, maraming salamat. Ayan. And so guys, mukhang negative tayo sa loob dahil bawal daw mag-video sa loob. So, picture lang kami sa loob. May bayad ba or bawal talaga mag-video? Bawal yung video. Bawal daw. So, hindi talaga tayo pwedeng pumasok. So, hanggang picture lang kami guys. Tignan nyo na lang itong mga picture na. Okay. Hindi nga pwedeng mag-video sa loob kaya hindi na kami pumasok sa loob ng museum. Ayan. So, diretso na lang kami dito sa may bilihan ng souvenir. Dito sa may harap. Ayan. Ayan, no? Ayan, sa Blue Whale and ano to? Mura, 95. Let's go! Ayan, ayun na nga. Saan sila nagpunta? Right, so bibili lang kami ng pasalubong and uwi na rin kami. So, momontadyan ko na lang after. Yan, so as usual,
Naglalakad na naman tayo pabalik ng sasakyan. Parang baliw na naman dito. Titingin na naman tayo guys. Yung mga driver na sasakyan napapatingin kung anong ginagawa ko. And guys, so pauwi na kami. Kita-kits na lang tayo sa Tarlac. Peace out!